Praise God. Thank you for coming. Alam-alam na yung nanggaling sa Bulacan. Talagang sinadya pa ninyong pumunta dito para umattend sa service. Praise God. Amen. All the way from Bulacan. Hallelujah. Sa mga nanggaling sa Biskaya, salamat. Kasi gusto niyo akong makita. Pero higit sa lahat, si Jesus. Ang dapat natin makita sa buhay natin. And one day, makikita natin siya personally. Amen. Tayo po'y manalangin para maunawaan natin ang salita ng Diyos. Father God, thank you. You're the God of revelation, the God of power, the God of miracle. You are here in this place. So we ask your anointing, your spirit to move and our lives, open our spiritual eyes, our spirit to understand your word. So thank you, Father, in Jesus' name, amen and amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Praise God. So, preaching natin sa umagang ito, para sa mga kapatiran natin galing sa Maynila, dadagdagan natin ng Tagalog. So, Ilocano, Tagalog, Kankanay, may English, gano'n na. Chapsoy. Okay. Ang titingnan natin sa Hebrews chapter 11, verse 8 to 10. Ang isang focus po natin sa spiritual life ay makikita natin dito. Tulad ni Abraham. 11 verse 8. Verse 8 to 10. Focus natin ay hindi lang sa buhay dito sa lupa. Amen. Because may pinupuntahan tayo na eternity. Ano sa Tagalog yung eternity? Walang hanggan. Pinupuntahan natin yung walang hanggan. Amen? Na place, na lugar. Amen. So, kailangan natin makita how to go there. Na lahat sana tayo makapunta sa eternity. Amen? Sa eternity sa langit. Hindi sa eternity sa impyerno. Kasi dalawa yung eternity. Eternity in hell and eternity in heaven. Kailangan nakita natin yun kasi pag yung buhay lang natin ay dito sa lupa, wala na. Wala nang silbi yung pananampalataya. Walang silbi yung paglilingkod. Ano pang dahilan na tayo maglilingkod sa Diyos? Ano pang dahilan na tanggapin natin si Jesus? Kung wala palang buhay sa eternity. Kaya kailangan natin makita ito. Okay, si Abraham ang example. Basahin natin. By faith, Abraham, when called to go to a place he would later receive as his inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he was going. Okay, verse 9. By faith, he made his home in the promised land, like a stranger in a foreign country. He lived in tents, as did Isaac and Jacob, who were heirs with him of the same promise. Okay, verse 10. For he was looking forward to the city with foundations, whose architect and builder is God. Nakita nyo na yun? Ang tinitingnan ni Abraham, ang kanyang nakikita sa kanyang buhay, yung city. For he was
looking for the city with foundations, whose architect and builder is God. Yun yung city of Jerusalem sa langit. Kasi pagdating ng panahon, mayroong city na manggagaling sa langit na bababa dito. Yun ang eternity. Woo! Amen. New heaven and new earth. Yung pinupuntahan natin. Hallelujah. Kaya kahit anong problema, kahit anong pinagdadaanan natin dito, sa mundong ito, huwag tayong susuko. Don't give up. Hallelujah. Kasi may pinupuntahan tayong mas magandang lugar. Mas mabuti. Amen? At mas masaya. Woo! Hallelujah! Yun ang buhay natin. Yun ang pinupuntahan natin. Yun ang nakay Abraham. Kaya, nang tinawag siya ng Panginoon, sa verse 8, makikita natin. Balikan natin ang verse 8. By faith, Abraham, when he was called to go to a place he would later receive as his inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he was going. Kung tinitingnan natin, saan tayo pumupunta sa mundong ito? Pag sa mundong ito, ang isipin natin, saan mo gustong pumunta? Sa abroad? Pagpunta mo sa abroad, marami pa rin problema. Marami pa rin mangluluko. Amen? Kaya wala kang pupuntahan sa mundong ito na safe or walang danger. Amen? Sa mundong ito ay magulo. Kaya kailangan natin yung city na ang builder is God. Sabihin mo sa kayong katabi, kasapulam, kailangan mo ang syudad na ang builder is God. Amen. Yung kailangan natin, makaiwas lang tayo sa mga problema, sa mga gulo, sa buhay, pag nandyan na tayo. Pero sa panahong ito, marami tayong kaaway, marami tayong kalaban. Woo! Pero kailangan natin manalo. Amen? Kailangan natin talunin ang mundo. Ang mga problema. Tulad na sabi ko sa nakaraang linggo, kailangan natin i-prepare ang ating family. Kasi maraming kaaway. Titingnan nyo nangyari sa mundong ito, nangyari sa mga youth, nangyayari sa mga bata. Oh, maraming rebellious. Why? Hindi sila na-prepare. Pero ngayon, ito ang message natin. May pinupuntahan tayo na city. Amen. So balikan natin yung buhay ni Abraham noon. Sa Genesis chapter 18, beginning verse 17. At gawin din natin ito. Una, yung pamilya natin. You need to prepare your family. Amen. Hallelujah. Piniprepare pa natin ang ating pamilya sa pang-eternity o sa pagkain lang. Piniprepare nyo lang yung tahanan nila.
yung pangangailangan nila sa mundo. Alam niyo, mahalaga yung pangangailangan natin sa spiritual. Okay, verse 17. Let's read. Then the Lord said, Shall I hide from Abraham what I am about to do? Okay, verse 18. Abraham will surely become a great and powerful nation, and all nations of earth will be blessed through him. Okay, verse 19. For I have chosen him, so that he will direct his children and his household after him to keep the way of the Lord by doing what is right and just, so that the Lord will bring about for Abraham what he has promised him. Okay, bakit ganito yung gagawin ni Abraham? Ano kaya sa palagay ninyo? Bakit ganito ang puso ni Abraham na nakita ng Panginoon? Okay, so let's read. Again, verse 17. Then the Lord said, Shall I hide from Abraham what I am about to do? Itatago ko ba? Ililihim ko ba kay Abraham yung gagawin ko? Sabi ng Panginoon. At ganito ang nakita niya kay Abraham. Abraham will surely become a great and powerful nation. Alam niyo, si Abraham na pinili ng Diyos, siyang ating Ama sa pananampalataya. Siya ay magiging great and powerful nation. Hindi lang yung Israel, sa Israel. Kasi tayo yung anak ni Abraham sa spiritual ngayon. Yung na kay Kristo, sila yung seed of Abraham. Galatia 3:29. So tayo yung magiging great kagaya niya. Tayong great and powerful nation. Hindi lang yung Israel. Yung mga mananampalataya, yun ang magiging powerful nation wherever they are. So kailangan natin makita yun. And all nations on earth will be blessed through Him. Kaya dahil kay Abraham, through Jesus Christ, tayo'y pinagpala ng Panginoon. We are blessed. We are blessed. We are blessed. We have the blessing of Abraham. Pero kailangan natin makita yung puso ni Abraham, na ang nakita ni Abraham ay hindi lang yung buhay dito sa mundo. Ang nakita niya sa Hebrews ay yung city. Amen. Yung eternity. Kaya yun din ang gusto kong makita ninyo. So you need to prepare for eternity. At ang kasama nyong dapat nyong ihanda, your family. Amen. Nihahanda natin ang church, pero your family is very important. Verse 19. For I have chosen him. Pinili ko siya so that he will direct his children. Woo! And his household. Amen, amen, amen. Yun ang gagawin ni Abraham. Kaya hindi tinatago, hindi nililihim ng Diyos ang kanyang plano sa kanya. Gusto nyo bang hindi ililihim ng Diyos
Kanyang plano sa inyo? Gusto niyo bang ipahayag niya? Ano yung plano niya sa inyo? You need this kind of heart. You need to lead your family, your children, your household. Amen. To God and for eternity. Kaya nga nasabi ko, yung nangyari sa aking pamilya noon, pag-iulit ko ng konti. Ang ginagawa ko sa aking pamilya noon ay dahil ako'y pastor, talagang stricto ako sa aking pamilya, sa aking mga anak, na gusto ko silang maging matino. Kaya ang ginawa ko, lagi ko silang pinapagalitan. Pag ako'y nanggaling sa Bible study, sa fellowship, pagdating ko, talagang pinapagalitan ko sila. Yung ginawa ko, parang berdugo. Pastor na berdugo sa aking pamilya. Nilagay ko sa sako yung isang anak ko. Muntik kong sinuntok ang mukha ng isa. Sila'y natatakot sa akin because of that. Yun ang ginawa ko noon kasi gusto ko na maging matino yung mga anak ko kasi pastor ako eh. Tama yung plano ko. Pero yung implementation ay wrong. Amen. Usto dadjay planok nga disiplina ti anak ko. Ngam dadjay panangibanag ko mistake. Kita mo yung adu kada tayo ti kasyay. Tiyan mo tayo no naunget tayo. Isuti usto. Tapno pagbutbutngan ka. You know, ang ama at ina ay dapat hindi kinatatakutan ng mga anak. Because sila yung sandigan or sandalan ng mga anak pag sila'y may problema. Pag sila'y may hinaharap na hindi nila kaya, kailangan kanila. Ikaw na ama, ina. Kaya yung ginawa ko, hindi ko sila na disiplinahan. Lalo silang natakot. Kaya binago ng Panginoon yun. Ang ginawa ng Panginoon, sabi niya sa akin, hindi ganon ang pagdidisiplina sa anak. Ako rin ay ama, sabi ng Panginoon. Kailangan yung manggagaling sa akin ang gagamitin mo to discipline your children. Kaya nakita ko, pag ang Diyos ay nagagalit, inilalagay niya yung mga tao niya sa mga curse, pinapatay yung mga iba, hindi niya nadisiplinahan yung mga tao. Until hanggang sinugon niya si Kristo. Hanggang ibinigay niya si Kristo by His love, by His mercy and grace. Doon maraming nabago. Kabilang tayo doon. Hallelujah. Kaya binago ko rin. Ang ginawa ko, sabi ko sa Panginoon, kailangan ko ang pag-ibig. Kailangan ko na maunawaan paano ba talagang magiging ama. Paano ko igagahid aking mga anak na maglingkod sa iyo. Sabi ni Isaac, nung nasa situation na
mayroon siyang problema na hindi niya kaya. Muntik nang mag-suicide ang aking anak na si Isaac. Isaac, halika nga dito. To si Isaac. Sige, testify na. Di gawin. Siyempre, daruti problema, hangin na kaya. Nag-fail amin yung relationships iti panagbiag ko. Jay relationship ko iti parents ko, jay relationship ko iti girlfriend ko, jay eskwela, tas jay ure nga jay dreams, dagi jay kahit ko kumaramidan halos nagminti sa kami. So nga at that time, siyempre nakita ko sarili nga failure kay so nga kuhanan, talagang suicide na lang kuma. Ngam praise God, nugay madagayam ti problema tayo, mayit ngay nga agplay tayo iti preaching. Han tayo ngay nga, han nga love hurts, ti may kapkabili tayo or something kasi. Mayat nga ti kabil tayo kat dagi teaching because adangay ti saran niya po Diyos ijay nga linya, nga imbis nga suicide ka kuma, sabalin iti mai-register rin ka panunutam. So kaya-kayat ko na talaga suicide. At that moment, hana ko nga makakutkuti. Hindi pa yung tandak ni Papa, pastor iso na. Kasi, oray ni Mama. Siyempre, abay ka sa tiraramidam. Katamo nga, pastora ka amam. Kuno na rin day. So, talaga man. Ay man, ti pastor ti ama na. Kung kuno ka rin lang day. Iso nga day nga time, kunakon nag-suicide ak, bigla kay nga, ada ti preacher, day ipiplik nga preaching ijay, kuna na ijay, your Father in heaven loves you so much, kuna na ijay. Iso nga di nangag ko di ay, bigla nga ada ti timak nga, kuna na ijay nga, han ka di nga failure, han mo siya kaya nga i-fail, kuna ni Apo Diyos. Iso nga, ijay nga moment, bigla nga ada ti ayat nga ijay, presence ni Apo Diyos nga binmagsak ijay, kwarto. Iso nga imbis nga, kahit ko ag-suicide, kahit ko di nga agbiag, ta syempre, ada ni Apo Diyos kaya mga ayat kanya tayo. Timayat pa idi ay, malpas day nga nangyari, ijay kon nga nag-decide nga ag full time. Ta siyempre, anya nga iti usar ti biag ko. Siyempre, para kang Apo Diyos ko na kajay. So nga day, nag full time makajayan. So nga day, may mayat nurat tayo nga parents. Haan nga jay, by force iti pamayan. Danugong ka man, dagay kakasakasay. Haan nga kasay iti ko. Kamamayatan ngayon kasi ipakita tayo di ayat ni Apo Diyos dan di lang, nakita ko matlang ti transformation ni Papa may iso nga hang kami nga mabutangan kini papatata ta managayit iso nga di kat madim iso nga susurunan tan nusurunom kat talaga nga padiswanda ka nga di pusom na kuya nga midi ko ang piman mayat ya maya di ko iso nga nagpintas di ayat ni Apo Diyos nga so ti agrain iti families kan uray iti ministry tayo mayat nga jay ayat ni Apo Diyos ta hante yung ag-quit hante yung ag-give up ngam enjoyan tayo ngayon akon nga ag-biag kanya na. Okay. So, thank you Papa. At that time, pumunta ako sa kanyang kwarto. Sabi ko sa kanya, bakit gano'n ang ginagawa mo? Bakit ka na laging nakakulong? Sabi niya sa akin, hindi yung sermon mo ang aking kailangan. Sabi ni Isaac, I need love. I need love. Sabi ko sa kanya, I love you, anak. Hinag ko siya. Amen. Niyakap ko siya ng mahigpit at kami umiyak na dalawa. From that time on, nagbago ang situation. From that time on, pinag-aaralan ko na how to love my children. How to guide them with the love of the Lord. So ngayon, lahat na yung mga anak namin ay nandito na sa church. Because of God's love. Yun ang na kay Abraham. Amen. Gusto niyang i-guide, i-direct ang kanyang mga anak, ang kanyang sangbahayan to keep the way of the Lord. Amen. By doing what is right and just.
Pero hindi sa galit. Hindi sa pagiging berdugo, kundi may pag-ibig. Pag sila ba'y nagkakaproblema, ikaw ba ang pinupuntahan? Ikaw ba ang sandigan? Ikaw ba ang lagi nilang sandalan? Kailangan yun. Because we need to guide them into eternity. At mangyayari lang yan pag tayo'y nasa Panginoon at magiging kagaya niya. And ganito ang gagawin ng Diyos. So that the Lord will bring about for Abraham what He has promised him. Pag i-guide mo ang iyong pamilya, yung promise ng Diyos, gagawin niya sa iyo. Ano yung promise niya kay Abraham? Magkaroon siya ng great na family. Isu nga ramidan ni Apo Diyos, tin promise na. No apay no amingsan nga haan na nga may matungpal, i-promise na kada tayo because han tayo nga inasikaso ti family tayo. Dadya ti may isang hindrance. Amo yung oray binmaknang kayo ti kwarta, iti balay ti daga. That's not enough. You need to go to eternity in the presence of the Lord forever. Yan dapat ninyong tiyakin. Tiyakin ninyo na yun ang pinatutunguhan ninyo, pati ang pamilya ninyo. So you need to guide them with love. Love them. Hug them. Amen. Marami akong napapakinggan mga kasama natin na naglilingkod sa Diyos. Nagkamali yung kanilang mga anak, yung mga iba ang kanilang trato, pinabayaan. Naging rebellious yung mga anak, kahit yung mga anak ng mga pastor. Pero mayroon din mga pastor na kahit nagkamali ang kanilang anak, ay niyakap pa rin nila. At sila ay na-restore. Alam nyo, kung bakit maraming nagre-rebelde na mga youth, galing yan sa family. Kasi yung mga iba, pumunta sa abroad, yung dalawa, yung mag-asawa, pinabayaan yung mga anak. Alam nyo, kung wala lang yung salita ng Diyos, wala na. Karamihan sa kanila ay hahanapin nila sa drugs, sa drunkenness, sa asawa. Kahit bata pa sila. Buti na lang may church. Buti na lang nandoon si Jesus. Si Jesus ang ating pag-asa. Pero yung mga iba, rebellious na sila. Kahit binibigyan mo ng pera, kasi hindi lang iyon ang kailangan ng tao. Ang kailangan nila is spiritual guidance. The love of God. The mercy of God. The power of God. Ang kailangan nila. Number one na kailangan nila is spiritual. And emotional care. Kailangan nilang maramdaman na mahal mo sila. You need to guide them. Kasi wala kang madadala sa langit na material things pagdating ng panahon. Yung pera mo, hindi mo madadala. Yung bahay mo, hindi mo madadala. Yung mga anak mo lang ang madadala mo sa langit. Their soul. Amen.
Kaya ngayon yung mga material things, gawin natin binagagawa ng Diyos, i-convert natin sa langit through giving. Pero your soul and the soul of your family, yun ang madadala mo. So number 1 is spiritual guidance, tulad ni Abraham, and emotional care. Amen. Your time. Kailangan magkaroon ka ng panahon sa kanila. Hindi lang yung puro pera, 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 pera. Pera, puera. Pera, pera, pero mamaya puera. Pera na yung mga anak. Kailangan mo yung pera. Pero you need to use it to prepare your family para sa walang hanggan. Woohoo! Parents, mayroon ba kayong napulot na aral kay Abraham? Amen. Yun din ang tinitingnan ng Diyos sa atin. Hindi lang yung personal na buhay mo, pati yung family mo. Anong ginagawa mo sa family mo? Anong ginagawa mo? Ginaguide mo ba? Woo! Pag hindi, ngayon magsisi ka na. Habang may panahon pa. Repent and receive Jesus in your heart. Magpatulong ka sa Kanya. Ganon din yung mga matagal ng mananampalataya na isinapwera ang future ng soul ng kanilang pamilya. Now is the time. Repent. Amen. Gawin ninyo yung ginawa ni Abraham. Tumawag tayo sa Panginoon. Amen. We need His help. We need His power. We need His love. We need His forgiveness. Tayo man na nagkamali, we need His forgiveness by His blood. And this is now your time to prepare your family. Amen. Tayo na po'y tumayo. Hallelujah. Karidiyo amin. Ano pa yun ang receive ka ni Jesus? Ano pa yung inawat ni Jesus in your heart? Now is your time. May kayon to isang altar call na ito. Ay, banda kayo ti Diyos. Dagidjay kakabsat. Nakayat yo nga dagiti napalpalabas. Anyo ipiprepare the family you for eternity. Dagiti kastayo nga ng disiplina katrong. Now is the time. Come here in front and ask for forgiveness. And receive the love of God in your heart. Come on, hindi na dumabay. Now, tatati chimpo ti panagpakararag. Hallelujah. Pure and holy. Tried and true. With thanksgiving. Sige, umay ngayon. Nagidjay. May surrender the family na kinilor. Ano na may kita kijay envelope. May karkaralag ti family na. Now, tata kayo nga umay. Mabalit ti ure talong alin niya dito. Kayo ngayon mind dito isang start now to pray.
Umpisaan nyo ng manalangin sa Panginoon. Panalangin na ninyo ang iyong pamilya. Panalangin na ninyo ang kanyang pag-ibig na dadaloy sa inyong mga puso. Na kailangan mapuno tayo ng pag-ibig ng Diyos. And His pag ang ginawa nyo noon sa iyong mga pamilya ay disiplina pero wrong, baguhin na ninyo. Submit to God now. Because your family is so important unto the Lord. Sila lang ang madadala ninyo sa langit. Hindi madadala ang mga hindi ninyo madadala ang inyong mga bahay, ang inyong mga lupa, o soul of your family ang pwede niyong dalhin sa langit. Yung mga material things, convert natin yan through giving. The Lord loves your family. The Lord loves you. Jesus loves you. He wants to help you, but you need to bow down before Him. Ask Him to help you. Ask Him to empower you, to fill you with His love. Arabahaya, Shakalabah. Yes, thank you. Thank you, Father. I pray for your gentle touch. Father God, I pray for your love, your healing power in the Spirit. Healing power sa pamilya. Maraming nawasak, maraming nasira at nasisira na mga pamilya. Pero Panginoon, You are the God of restoration, the God of love, the God of power. I-restore mo, Panginoon, ang mga pamilya. I-restore mo ang kanilang relationship sa magitan ng iyong pag-ibig. Hayaan mong dumaloy sa kanilang buhay, sa kanilang puso ang iyong pag-ibig. Pag-ibig na kaya niyang gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng sanlibutan. So, touch those people, Father God. We commit them unto You. We commit their hearts. Fill them with Your love. In Jesus' name. Amen. Amen. Just as I am, we have one name, baptized, Thy blood was shed for me, and that Thou didst become
place, in this place. Was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come. I come. For the last time, bago natin sila'y panalangin, I am without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come. Hallelujah. Follow this prayer after me. Receive the Lord Jesus Christ in your heart now. Panginoong Jesus, ako ba'y naniniwala sa iyo? Ikaw ang anak ng Diyos na namatay sa cross ng Kalbaryo. Binuhos mo ang iyong dugo para sa aking kasalanan. At ikaw ay namatay at nabuhay. Ngayon, Panginoon, tinatanggap kita sa aking puso, sa aking buhay, sa aking pamilya. Patawarin mo ako. Linisin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Mula ngayon, ikaw na ang Panginoon, tagapagligtas, Diyos sa aking buhay. Salamat, Panginoong Jesus. Amen. Then po ninyo, panalangin namin kayo para maramdaman ninyo ang pagkilos ng Panginoon, His power and His love and His grace to empower you. Hallelujah. Just as come on, let's pray for them. Oh
Kailangan natin ang tunay na focus sa ating pamilya. This is the message of the Lord. Kailangan natin fokusan ang ating family, relationship ng mag-asawa, mga anak natin. They need our help. Lalo na sa mga magulang na nandirito. Huwag niyong pabayaan na inyong mga anak, na inyong pamilya ay maligaw ng landas. They need your guidance. Lalo na kay Jesus. Hallelujah. Father, thank you. Ikaw
ang Diyos na tunay na nagmamahal. Salamat, Panginoon. Naramdaman namin ang iyong pagkilos sa ating pamilyang mensahe to guide our family for eternity. Salamat, O Lord, na magkaroon kami ng tunay na focus, hindi lang sa material na bagay sa mundo, kundi sa aming mga pamilya. In Jesus' name, Amen.